Hype mga bueng! So ngayon ay aayusin ko yung GoPro ko na nabali yung mount. Basta yung kaya nabali ito eh kasi careless ako. Hindi ko hinawakan ng mabuti at ayun, nahulog. Tapos may crack. Akala ko okay lang. Kaya for how many months at years ginagamit ko. Ginagamit ko pa rin sa pag-video, kung ano-ano. Tapos dumating yung time na nag-give up siya. Yak! So yun, nabali. Kaya ngayon guys, for this episode, let's fix the GoPro kung kaya natin. Tara, let's go! So ayan guys, kasi yung case nito nabali yung mount ito. Kaya gagamitin ko itong sira kong horizontal surface quick release buckle. Ayan, kita nyo yung sira na yun. Ang plano ko ay kunin ko itong tatlong itong nasa taas, tapos puputulin ko yung buckle sa ilalim at lalagyan ko ng adhesive ito at ilalagay dyan. Baka naman maging good as new. Ganun po. So ayun mga ka-hype no, let's get to work na. Tsaka guys, for protection, use mask. Gas mask dapat dito para yung mga alkabok or dust hindi siya papasok ng lungs nyo at saka hindi kayo machuchogi. Towards you. Put mask over your nose and mouth. Pull elastic band for snug fit and breathe normally. Keep mask on until you are advised. The emergency exits are marked throughout the cabin. Locate the exits nearest you. What follows is a brief construction montage. So ayun po mga ka-hype, tapos na po tayo magliha or sandpaper ng ating GoPro. At ngayon, let's work on the buckle na naman. Ayun, let's work on the horizontal quick surface buckle. Ano ba yun? Tama ba yan? Basta! Let's go! Tara! So, ayun po. Time check. It's 4 o'clock PM. At natapos na rin natin yung buckle. Oh, no.
Teka. Wait. Chotomate. So sa mga nagtataka kung bakit ito paraan ang ginamit ko sa pag-ayos ng GoPro na mukha namang mas lalong nasisira yung GoPro, pues wag na kayong magtaka dahil i-a-apply natin yung science. Joke lang. Sa totoo nga, nag-search man talaga ako sa YouTube, di kaya sa internet. Naghanap ako ng mga videos o kaya mga solusyon kung paano nga ba ayusin yung mga sirang case mount ng GoPro. Pero sad to say, wala akong nakita At saka, dahil dun, na-discover ko na yung GoPro ko pala ay iba. Nakadikit pala yung GoPro sa loob ng casing. Akala ko makakuha yung GoPro, ngunit di pala. Kaya cancel tayo sa plan na bibili sana ako ng bagong case para i-transfer ko na lang yung GoPro. Nakapag-isip-isip naman kasi ako ng ibang paraan. Yun ang pag-apply ng before ko naman ginawa to. Pinag-isipan ko talagang mabuti ito. At isip ako na masayang kapag hindi ayusin yung GoPro kasi hindi magagamit yung full potential niya. Tulad ng, for example, gagamitin na pag-bike o pag-swimming, wala kayong lalagyan o kaya mount, hindi nyo makakabit kahit saan. So ayun mga show, nakapag-desisyon ako na kailangan ko itong ayusin. Kapalit ng mga gasgas, bahala na yun. Basta naayos natin yung GoPro, yun ang bahala ka, diba mga show? Let's find a way na lang. Soon hahanap tayo ng solusyon ko paano natin ibabalik yung mga nagasgas at ibalik yung GoPro na basta yun. As you can see naman po, ako lang po mag-isa dito nagbablog kasi yung mga kasama nating mga ka-hype nasa kanya-kanya nilang mga bahay. Hindi ko alam kung anong ginagawa nila doon, pero alam ko na stay at home sila. Hindi kasi sila matigas ang ulo, wala lang laman tulad ko. And pray, sana mawala na tong COVID na to. So ayun po, that's it for our vlog ngayon mga show. Please like and share and subscribe for more videos. Thank you for watching mga show. Hype mga show!